part 2 ng set 8 tayo class MSTE refresher light okay umpisahan natin para si Kat. the sides of a triangle measure 10 cm 14 cm and 8 cm respectively what is the smallest interior angle of this triangle okay ano yung smallest interior angle ang largest class no na interior angle ng triangle ang angle opposite sa largest, sa longest na sign. Yun, yun. Natural it will follow na ang ang tawag ito, ang smallest naman na angle ay itong angle na opposite sa shortest na side. Ito yung hinanap natin. What is that theta? Okay? Ito ay 8, ito yung shortest na side, ito yung pangalawa, 10. Pangatlo class ay 14, ito yung pinakamahaba. So, what is theta? Anong gagamitin natin dito, plus, Excuse me. Gagamitan lang natin to ng sinilaw. Ano? Kosinilaw. <laughs> Cosine law. So, ito lang yung class. The square of one side, yung opposite ng ating theta. The square of one side is equal to the sum of the squares of the other two sides. Ito yun. Diminished by twice the its product to the cosine of its included angle. So, ito yung purpose natin. What is that angle, class? So, therefore, the cosine of theta ay equal to 10 squared plus 14 squared minus 8 squared all over the quantity 2 times 10 times 14. At yun yung ikakalkyo natin, class. And that is the value ng theta. I-load ko lang, class, yung ating calculator siguro, no? Para makita nyo naman dyan yung aking gagawin dito. Okay. Calculator lumabas ka. Yan, lumabas na ba? Yan, lumabas si Calcio, grabe yang pogi niya. Shift cosine, dapat naka-degree kayo kasi degree yung nasa choices class. Shift cosine of the quantity 10 squared plus 14 squared minus 8 squared. Ding ding. Tapos downward tayo 2 times 10 times 14. And this is the answer, baby! Ilan to? 34.06, ah, uh, degrees. Letter da. 34.05 degrees. Okay? Hindi talaga siya accurate na 34 lang. Actually, no? Kanina pa sana tayo tapos class kung ginamitan mo ng cosine law na complex mode. Okay? Kwan kalang hindi ka lang mag- Uh, hindi lang accurate yung ating makuha na na ma maibalik na talaga natin yung 8 pero makuha pa rin natin last tingnan ha maghanap lang tayo dito ng angle na ng angle sa choices na magbigay sa atin ng 8 na sagot okay nakaload pa yung ating calcio so ang gagawin lang natin dito class no kung hindi tayo uh, kung ayaw mo mag-solve ang gagawin mo lang ay ay uh, mode tapos complex uh, naka-complex na tayo so 10, 10, shift angle. Yung angle natin plus alpha x, yun yung ating hanapin. Minus, ay, the absolute value dapat natin itong last. Hanapin natin yung absolute para diretso na yung sagot 8. Okay? Uh, we have this. Sana tayo 10. Shift angle of alpha x. We don't know kasi the angle. Okay? Pero nasa choices siya. Yeah. Given actually, nasa choices eh. <laughs> Yan yun Minus 14 Tapos mag-calc tayo Okay Umpisa natin 27 Is that Is this equal to 8? Pag malayo Abando na 6.8 lang Hindi ito class Sunod 45 degrees Wala mobra din 9.9 Sunod 38 38 degrees 8.6 Sumobra din class Medyo malaki-laki yung sobra 8.68 How about yung 34? 34 tayo? 34 sa count. Yun, 7.99. Yun yung sagot. Pinakamalapit last. Ganun lang simple. Wala kang solution gagawin. Ka <laughs> Hindi ka magsulat, di ba? That is the answer. Sunod na problem. Check and join the total surface area of a regular tetrahedron is 339.482 square cm. Find the measure of the edge of the of this tetrahedron. Kilala nyo na klas yung tetrahedron? Pag sinabing tetra klas, no, apat yun. A hedron, that is a, isang uri ng polyhedron or solid glass. Pag sinabing polyhedron glass, no, that is a solid na bounded by polygons. Lahat ng mga faces glass, kahit saan mo siya tingnan, ang makikita mo polygon ang tawag niyan, uh, tawag dito, polyhedron. Okay? Now, kapag apat lang yung mga faces, it doesn't matter ano yung, ano yung uri ng polygon, basta apat lang yung mga faces class. Ang tawag niyan ay tetra, kasi apat eh. Tetrahedron. Okay? So, na natural no, para makagawa ka niyan, triangular talaga yan na pyramid. Triangular. Regular, na regular na polygon, o regular na tetrahedron, lahat ng faces niya class ay mga regular na polygons. Okay, walang hindi regular na polygons. Tulad ng cube. Lahat ng faces niya ay square. Isa siya sa regular na uh, regular siya class na polyhedron. Isa actually sila sa mga, isa actually ito sa mga platonic solids itong itong tetrahedron at saka yung hexahedron. Hexahedron is a cube. Okay, So, tetrahedron natin nas binigay nas yung, yung total area. Total area to eh. Aha. So, meron kang apat na ganito. 60 degrees XX. Yun yung side. Kung i-draw kasi natin buo klas ito yan. Lahat ng face niya ay mga equilateral triangle. Wala ditong hindi equilateral triangle class. Isa lang ang kukunin natin. Times 4. Yun yung total area. So isang ganito, class. So apat na uh, apat na 1 half x squared sin 60. So isa lang na ganito yung ating i-drawing. Huwag yung apat. E, times 4 mo, natural. Yun yung total area. 339 339 That is the value ng X. Chicken joy, baby! Har, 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 har. <laughs> I-calc yun natin. Okay. We have 339.482. Tapos, times 2. Divide 4. Divide sine of 60. Okay. Naka-complex mode pa pala ito. 60, hindi 60, 60. Ayos. Square root of this answer. Boom. That is 14. That is the answer. Okay, 14. Let's Letter A. Letter A, baby. Chicken joy. Nag-pause ulit actually ako, class. <laughs> Nadiscovery ko kasi itong pause recording, kaya kinubukan ko. Nadamihan. Okay. <laughs> A sphere of radius 18 inches is cut by two parallel planes that are 16 inches apart. Find the volume of the sphere included between these cutting planes. If the radius of one of the circles cut is 15 inches. Nag-gets niya yung pinagsasabi sa problem? <laughs> Meron dati yung sphere. A Britney sphere. Siya pala ito, no? Britney sphere. Kaya pala bilog si Britney. Uh, fair siya eh. <laughs> so yan. Uh, I'm not sure kung nasagap ng mic ang tunog sa labas na narinig ko yung mga ambulance. Grabe, araw-araw -ara, ambulance silang hinatid. Malapit kasi kami sa ospital. Dalawang ospital malapit dito sa amin eh. Yung UARM at saka yung hindi naman malapit. Layo-layo din. You know? uh, Lourdes Hospital. Bali, relatively malapit na. So, ito yung sphere natin. Ito yung kanyang great circle. Kung sa globe, this is the tawag nito. Yung equator, kung globe yun. Mag-pass daw tayo ng dalawang cutting planes. Okay? Dalawang cutting planes. Uh, 16 inches apart. The, the first, ano, uh, no, the yung isang nakat na plane ay may 15 inches na radius. So, ibig sabihin class kasi 18 inches ang radius nito. Ibig sabihin nandito. 3 units lang yung difference na. No? 18, 3, ganito siya class. Ito yung nakat. sa nakat. Tapos ang thickness daw nitong nakat ay 16 inches. So kung 16 inches plus ang nakat, ang ibig sabihin, hindi na tayo doon sa taas. Kasi kung, kung tingnan kasi natin, makita natin eh, tingnan natin guys. Tawagin natin to na center ng nakat, center ng sphere, di ba? Tapos kung i-connect natin dito, ito ay 18. Ito ay 18. Uy, 18 street ka naman. Pasensya po. Yan, 18. Na yan. Matanggap na yan sa mundong makasalanan. Ito, tawagin natin class na height Y. Ito yung given, ito yung 15. Diba? Masolve natin dito yung value ng Y. Ano yung value ng Y natin? So, ang Y is squared plus 15 is squared is equal to 18 is squared. Yun yun. Okay? So, what is the value of Y? ang value ng y ay equal to equal to equal to anong nakaload ko nakaload na bang calc -yo? nakaload ba yung calc ko class? so pwede pa natin to ganitohin uh, 18 squared or a square root ko na class para sikat 18 squared min uy, minus oi mm. minus har, -har <laughs> 15 squared ito yung value ng y 3 square root of 11 okay 3 square root of 11, that is 9.95. 3 square root of 11. Or 9.95 para may guide tayo. Uh, ilan to? Sin, uh, inches. Yun yun, class. Now, ang, ang nangyari dito, no? Kasi 16 inches, class, yung thickness nito. Tapos 18 lang, class, yung diameter. Kapag mayroon na tayong 9, hindi na tayo pwede magpunta sa taas. Hindi na tayo pwede mag-forward papunta dito, class. Kasi 9.95 na to Tapos 16 lang ang total uh, 18 lang ang total nito Tapos 16 yung thickness Wala tayong choice kundi pupunta sa baba Nandoon yung cutting plane Kasi ang cutting plane Kung magkuha tayo ng uh, Distance between the two Ay 16 Wala na Ubos na yung ating nag yung Pinagsasabi ko na <laughs> Kung magpunta tayo Sa taas class Wala nang tatamaan dito Kung doon yung ating Pangalawa na cutting plane Wala nang tatamaan dito Na sphere dito yung isa pang cutting plane na makakreate ng circle, another circle dito. Ang tanong dito, class, no? Ano ang volume ng, ng uh, makat na section? Ano ang volume, class, of the sphere included between these cutting planes? Ibig sabihin, ano ang volume ng portion dito included between the cutting planes? Yun yung hinanap na volume. Okay, paano yan i-solve? O, kung memorize mo class ang formula class, um, you can do that. Meron akong in-upload actually sa YouTube channel ng Matalino na uh, iba't ibang paraan pag-solve ng volume of a frustum of a sphere. Kasi ang pangalan nito class na volume ay frustum of a sphere or spherical frustum. Okay? Pero ang pinakamabilis dito na, na solution ay integration. So kung integrate natin class, mag-establish tayo ng XY plane. Ito yung gagawin nating XY plane. Yung center ng ng tawag dito. Center ng sphere, yung XY natin. Tapos gagawa lang tayo ng strip. Kapag kapag yan kasi yung ating center, ang mangyari sa circle na to plus ay what? x squared plus y is squared is equal to 18 is squared ang circle na yan. Gagawa lang tayo ng strip dito, class. Okay? Saan-saan ko ba yun ilagay? ang ito lang actually yung ating i analyze, tong strip na to dito dito ko ilagay klas yung ating strip, para may konting siyang Sariling space. yan. Parang dege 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 Parang piso Nakaikot yan doon sa kabila dege Ito ang thickness nito ay in the parallel to y so this is dy okay yun yung thickness niyan tapos ang radius nito na strip ay x okay galing sa center ito yung na, hindi na makita yata ito yun ang radius niya na x ah, ang, kagandahan nito class kasi ang isatisfy mo dito ay ang volume lang ng strip volume is pi x is squared the radius is squared dy yun lang yung inyong isolve sum up nga lang pag sum up mo dahil DY tayo, ang limits natin ay from Y1 to Y2. Ha? From Y1 to Y2. Ganun lang siya, class. Take note na ito ay 16. 16 inches yan. Okay? So, pag solve natin yan, tingnan ko kung anong nakaload natin. Nakakalculator pa rin. Okay? Pag solve natin yan, class, ganito lang. The volume is equal to pi integral of x squared ang x nating class ay ito yan palitan kasi natin to na x ng y kasi nakady tayo so ito yon na x ang kukunin natin itong equation na to ibig sabihin yung ating uh, x squared ay actually 18 squared minus y squared di ba madali lang no tapos dy tapos ang limits natin class ang limits natin ay from dito sa ilalim ano ang value ng y dito yun yung limit nating last. Ang value ng y dyan ay negative. Natural, 16 minus, kasi 16 ang thickness, minus y. Ang y nating last ay 3 square root of 11. Okay? Hanggang sa value ng, eh, sulat ko lang yung 60, uh, 3 square root of 11. Hanggang sa 3 square root of 11. Yun yung tatakbuhan niya. And ito na yung volume. Diba? Chicken Joy, baby! I calculate natin 'yung class, ganun lang kasimple 'yan. Ah uh, uh, tayo. Balik ako sa mode 1 class kasi naka-complex mode tayo diyan. Integral, tingnan nyo ha. Integral of Ihuli eh, ko lang 'yung pa-calculate. Uh, open parenthesis muna para sikat. 18 squared minus alpha x tayo, walang alpha, ah, hindi tayo mag-alpha y dito kasi dx tayo plus eh. alpha x squared. Okay? Limits from negative negative. We have this uh, 16 minus 3 square root of 11. Yun yan. I-close parenthesis natin. Aha. Hindi dyan mag-close, baby. Dito ka mag-close. Kasali yung square root. Yan. Hanggang sa 3 square root of 11. Yun yan. I-times pi mo yan, class. 4781 Times pi. Times shift pi. And that is the answer. 15,022.57. Letter C ang sagot. Okay? Yun yung sagot natin. Yun yung pinakamabilis na pag-solve. Integration lang. Uh, kung memorize mo yung formula, maganda din. Memorize ang formula. So, not the problem. In a bowling game, how many ways can the 10 pins fall in the first throw? Uh, ilang paraan daw matumba yung sampo. Uh, matumba yung sampo klas pwede isang para uh, isa sa sampo klas no ilang paraan matumba sa ang sampong pins pwede isa lang yun yung ibig sabihin sa statement na yan pwede dalawa pwede tatlo pwede apat pwede lima pwede silang lahat actually ibig sabihin natin class, ang ang total ang ang total na paraan matumba ay sa sampo pwede isa lang or sa sampo pwede dalawa lang matumba or sa sampo pwede actually Tatlo matumba. And so on, hanggang sa sampo, silang lahat matumba. 10 choose 10. Yun yun. Ayun yung sagot, medyo mahaba-haba yung class na usapan. That's why pwede mo yun gamitan ng summation. Summation of 10 choose X. X starts from 1 hanggang sa 10. Yun yung formula. Ayun yung susolve natin pala. Okay? Tingnan natin dito class sa ating calcule. Nakaload pa yata yung ating calculo. So, gamitan natin yan ng calculator. Ang summation dito class ay nandito actually sa loob ng number 2 tayo. No? Number 2. Tingnan nyo ha. Uh, wala, wala kasing summation dito sa labas. Itong calculator na ito. Nandito sa loob. Basta sa mode 1 tayo ha. Mode 1. Eh. Balik natin sa mode 1. Nandito actually sa apps. Summation is number 2. Okay? Tapos, uh, 10 choose x. 10 choose x alpha x. x starts from 1 hanggang sa 10. Yun yung sagot. Sa Isay isa-isahin mo yan. 1,023 letter D, baby! 1,023. Okay? Yun yung sagot, letter D. Meron actually itong formula. Kung preferred mo klas yung formula, ganito lang siya. This is actually 2 raised to n minus 1. Okay? So, ito ibig sabihin, 2 raised to 10 minus 1, and that is the answer. Hindi dito kasali ang bilang na walang natumba. No? Kung napansin mo class yung tanong kasi hindi ang ang tanong kasi dito ilang paraan matumba. So hindi kasali ang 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 event kasi pwede rin eh pag roll mo ng bola class ng bowling, pag roll mo doon pagdating doon class wala talagang matumba ni isa. Pwede mangyari 'yon. Oh, pero hindi kasali sa bilang. That's why ito yung actually ni represent ng minus 1 dito sa ating formula. And that is done sir. I-check natin class kung 2 to 10 1 is tama ba one uh, tawag dito 1013 pa rin tingnan natin 10 at 2 pala hindi 10 2 raised to 10 okay uh, minus 1 singing contest ito yon 1023 oh, talaga that is the formula kasi sunod na problem a closed conical tank has a base diameter of 2 meters and is 5 meters tall when standing in upright position the water in the tank is 3 meters deep How deep will the water in stand in the tank when inverted uh when in inverted position okay kung naka-invert dito class ang importante dito class no alam natin kung ano yung inverted na position at saka yung uh, upright na position we're talking about a cone conical na tangke ibig sabihin class ito yung upright na position anyway makikita mo naman yan sa choices class kung nagduda ka na ito yung upright sir dapat tangki ang upright, naka-tihaya, naka-open naka upward kasi tangki to eh. Actually, ang upright na pinag-usapan dito yung cone, ganito siya. Makikita mo naman sa choices kasi class, kasi nung naka ganitong position class, ang depth ng tubig ay 3 meters. Pag i-invert mo yan, dapat mas malalim kasi malaking volume ang ma-occupy ma dito sa ilalim eh. ba diba? Kung nakaganito dapat lalalim na kapag naka-invert na kasi maliit ang volume dito sa may vertex na side. Okay? So, bali, ito yung naka-inverted position. I project lang natin dito, class. I-project mo, baby! Ito yan. Naka-project dyan. The inverted position. Yan. So, ang depth daw ng tubig dito ay equal to 3 meters. So, 3 meters to class. Natural, mababa ang depth na to class compared doon to class kasi malaki ang volume dito sa ilalim eh. Okay, 3 meters to. 3 meters. Okay, ibig sabihin 2 meters to class kasi 5 meters to lahat no 2 meters. Na pag ma-invert, ganito na siya class, lalalim na siya. Ang tanong, ano ang depth ng tubig? Let us call this depth ng tubig class H. Ano ang H na yan? So, madali lang at ito class. Okay? Ang volume ng tangke. Ang dimensions nito class ay ilan to? Ang dimensions nito ay 2 meters ang kanyang diameter. So, 1 meter lang to class na radius. 1 meter na radius. Ang volume ng tangke ay equal to? Uh, ibahin natin kulay. Ang volume ng tank ay equal to One-third area of the base times the altitude. Yun yung volume ng tangke. dati is actually 5 pi over 3. Okay? Cubic meters. That is the volume ng tangke. na ngayon, ano naman ang volume ng hangin? Okay? Para natin makuha yung volume ng tubig glass, kailangan natin yung volume ng hangin para magaan lang siya isolve. Wag ka na mag-solution dyan, glass. Magkuha ka pa ng mga dimensions dyan. Gamitan mo ng proportion. Okay? Ang volume ng air as to volume ng tank. Proportion na lang to glass. Para diretso ka na. Ang height ng air ay 2 meters. Ang height ng tank, 5 meters. Erase to 3 mo. Okay? Bakit tank na lang to? Volume ng tank tayo, class. Ayos. Ibig sabihin, ang volume ng air ay equal to ha anong kulay yan volume ng air ay equal to 2 uh, to 8 uh, all over 1 to 5 ba yan 8 o check ko class 1 to okay. <laughs> pasensya po we have this 5 cube 5 cube San ka na cube yan 1 to 5 nga 8 over 1 to 5 of volume ng tank ang, ang, ang tank yan. 8 all over 125 of the volume of the tank. Ayos, yun yung ating volume ng air. And this is equal class to 8 over 125 five times 5 five over 3. 5 uh, over 3. 8 over 125 times pi shift pi shift pi saan ka na pi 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 <laughs> of, oh, uh, shift pi hindi hindi mo na pi 5 over 3 lang times 5, 5 over 3. So, yun, 8 over 75. 8 pi over 75. Yan, yan ang ating volume ng hangin. Ano ngayon yung volume ng water? Ang volume ng tubig na sa equal to volume ng tangke minus volume ng hangin. Kaya niya, that is volume ng tangke is 5 thirds minus 8 over 75 5 minus 8 over 75. And that is equal to 39 over 25. 39 over 25 of pi cubic meter. That is the volume ng ng uh, tawag dito, ng tubig. So, makuha na natin yung depth ng tubig by proportion class Depth ng tubig, okay, palitan kong kulay, depth ng tubig as to depth ng tangke cube. Okay? Is equal to volume ng tubig as to volume ng tangke. Ganon siya. Tapos ang kaso, ang H therefore class is equal to 5. the cube root. Tama ba tayo? Ang na-load natin ay walang video na nakaharang. Okay? You have this one. Saan ka na? The cube root or raised to one third na lang the volume ng water ay 39 all over 25 of pi 39 pi all over 25 na lang para madali sulat all over volume ng tangke ay 5 pi all over 3 raised to one third and that is cube root that is the h and that is the answer okay yan i-load natin yung ating Calcu Plus para sikat. Calcu, Calcu, Calcu. We have this one. Uh, five. Open parenthesis. Fraction. Huwag natin isali si Pi. Makancel yan eh. <laughs> 39 over 25. Okay. All over. Five over. Aha. Mag-all over ka naman dyan. Mag all over ka. Oy. Oy, oy, oy. Five all over three. Five all over three. Okay. Tapos, close parenthesis. Raise to. Raise to one third. And this is the answer. Boom. 4.89. 4.89 meters. That is the answer. Letter C. Chicken joy. yun na yun na yung last na ating problem sa sa uh, part 2 stop recording bebe